Bricks of San Juan is on the line. Magtatanong tungkol sa lupa. Hello, Bricks. Good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon. Sige po, ano po ang tanong ninyo? Atorne, tatanong ko lang po. Kasi doon sa probinsya, may binibintang lote sa akin. Mm -hmm. Tapos, ang alam ko, hindi pa lahati-hati na magkakapatid. Ay, hindi. nako. Mm -mm. O -o, malabo Apo. yan. O, tapos? Tapos, ang problema ko, atorne, baka pagdating ng araw, kasi maghati hati na sila pagdating ng araw baka mapasubo lang ako ng taiwan ko ng lupa diyan okay. ka. ko exactly. tama ka tama ka tama ka kaya alam mo no normal ano ba bibilin mong lupa yung kabuuan ng lupa Hindi mo hindi ato ni Partial eh. lang po ng lupa na yon parte 1000 square meter Okay, parte Opo sapagkat sa ngayon sa ngayon bricks. let's say anim na magkakapatid yung yung mga yung mga yon ha let's say anim halimbawa lang Opo. ha Opo Do anim yung magkakapatid na yon at isa ang nagbebenta ng share niya. Hanggat hindi yun nahati-hati, mabibili mo yung share niya. Kaya lang hindi mo alam kung ano ang katumbas nung share niya doon sa kalupaan. Hindi mo pa alam yon hanggat hindi ito mahiwa-hiwa. So therefore, kung bibili mo ang share niya at ang kinalabasan, eh, ang, ang share niya ay yung nasa bundok, eh, iyon yun. Yun ang yun nabili mo. So may eh kung, contingency. Kung, anim sila attorney tapos nagkaisa silang ibenta, okay silang oh, 'yon. Okay. Kung, sila, kung, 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 ibenta lahat sa iyo. Opo. Hindi di attorney ibig sabihin yung partial na bibilin mo, nagkaisa silang magkakapatid. Eh dapat malinaw na malinaw 'yon. Dapat malinaw na malinaw hindi ang um, importante ganito. Bricks. Yes. Dapat sa sapagkat mana iyan, may extrajudicial settlement muna at okay. doon sa extrajudicial settlement hinati-hati na nila okay bricks okay kahit mo kahit mo pa yung titulo attorney okay halimbawa isang titulo okay tapos gagawa okay. okay. sin sila ang tagapagmana dapat nilang gawin to dapat ayon sa batas to ang mga tagapagmana para malipat sa kanila ang titulo dapat gumawa ng extrajudicial settlement mm -hmm. doon okay. sa extrajudicial settlement pwede na silang maghiwa-hiwa parte-parte. Nakuha mo ko, Bricks? Pwede Opo, na nilang ito, sabihin na itong lugar na to, uh, okay. ke a ito, K-B, ito, K-C. Ibig sabihin, pinasurvey na nila, sinukat na nila, at doon sa extrajudicial settlement, nahandoon na ang kanya-kanya. Para pagkatapos, may deed of sale para sa'yo. Na malinaw Opo. kung ano yung pinagbili yung parte na pinagkasundoan na nila. Yun. Ayan. Okay. That's the best. That's okay, the best. Bricks? Okay. Oh, okay. Okay. Salamat po. Maraming April. salamat din sa pagtawag mo. Yan, pagpapatuloy po namin ang Q&A dito sa programang Relasyon. Makaraan ilang paalala. Oras 1.15 ng hapon.